So,
magngitian, magkamayan. Kamusta ang bawat isa po sa atin? Nakikita po ba ang glory ng Diyos sa mukha ng katabi mo? Nagliliwanag ho ba? Praise the Lord. Dahil yan ang patunay na tayo ay patuloy na pinagpapala ng ating Panginoon. Amen. Amen. Sa pumalakas na sigaw ng hallelujah. At palakpakan po natin ang ating Diyos. Ito ang araw na ginawa ng ating Panginoon. Tayo ay sama-samang magsaya at magpuri sa ating Panginoon. At sa ating pagsisimula, hallelujah, ay pangunahan po tayo ng ating worship team sa isang pambungad na awitin, papuri at pagsamba para sa ating Diyos. Hallelujah. Sa ating pagsisimula ay tayo po yung magpasiyasat sa ating Panginoon. Ayan, may mga kasalanan po tayo o nagawang labag sa kanyang kalooban. At ang Diyos ay lagi pong handang magpatawad, handang tanggapin tayo. Lagi siyang nag-aantay na lumapit tayo sa Kanya. Dumulog tayo sa Kanyang harapan, magpakumbaba. Hallelujah. Lord, narin po kami, Panginoon, nagkasama-sama para maitaas ka sa aming mga buhay, Panginoon. Yes, Jesus. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Siyasatin mo, Jesus. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, tinutulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Yes, Lord. Salamat sa kapatawaran, Panginoon. Yes, Jesus. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, Panginoon. Nagtatapat, sumasamo, tinutulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan
ito, sa araw na to, Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord, for the forgiveness, Panginoon, sa kalinisan, Panginoon, na pinagkakalob niyo, Panginoon, sa bawat isa sa amin, O God. Thank you, Father. Hallelujah. Sa oras na ito, Panginoon, hindi po namin sasayangin ang binigay niyong araw na ito, O God. Lord, we will use our talents, Panginoon, our skills, Panginoon, our voice, Panginoon, our strength, Panginoon, to bless your name, Panginoon. Lord, thank you, Father. Hallelujah, sa protection, Panginoon, dahil nakarating kami, Panginoon, ng ligtas, Panginoon, sa lugar na ito, O God. Lord, tunay, Panginoon, you deserve all the praises, O God, and glory, Panginoon. Hallelujah, Lord. Hallelujah, we pray, Panginoon, sa mga papunta pa lamang, Panginoon, na aming mga kapatiran. Thank you, Lord. Hallelujah, for the angels, Panginoon, na laging nariyan, Panginoon, para sa amin, O God. Lord, thank you, Father. Hallelujah, sa we pray, Panginoon, sa aming mga maririnig, Panginoon, ng iyong mga salita, O God. Thank you, Panginoon, for our senior pastor, Panginoon, na patuloy niyo, Lord, na ginagamit, Panginoon. Hallelujah, na mas mapalakas pa, Panginoon. Hallelujah, at mas ma-align pa, Panginoon, ang bawat isa, Panginoon, sa iyong kalooban, O God. Lord, thank you, Father. Hallelujah, patuloy mo pong linisin ang aming mga puso, Panginoon, at patuloy po naming ma-receive, Panginoon, ang iyong mga salita, O God, na hindi lang mawalan ng kabuluhan, O God, but Lord, magkakaroon ng bunga, Panginoon. Lord, break every pride, Panginoon. Hallelujah, na di namin nahayaan, Panginoon, na aalis kami, Panginoon, sa lugar na ito na walang natututunan, Panginoon. Proverbs chapter 24, verse 1. Do not be envious of evil men, nor desire to be with them. For their minds devise violence, and their lips talk of trouble. By wisdom a house is built, and by understanding it is established. And by knowledge the rooms are filled with all precious and pleasant riches. A wise man is strong, and a man of knowledge increases power. For by wise guidance you will wage war, and in abundance of counselor there is victory. Wisdom is too exalted for a fool. He does not open his mouth in the gate. One who plans to do evil, men will call a schemer. The devising of folly is a sin. The scoffer is an abomination to men. If you are slack in the day of distress, your strength is limited. Deliver those who are being taken away to death, and those who are staggering to slaughter. Oh, hold them back. If you say, see, we did not know this, does he not consider it who weights the hearts? And does he not know it who keeps your soul? And he will not render to man according to his work. My son, eat honey, for it is good. Yes, the honey from the comb is sweet to your taste. Know that wisdom is dust for your soul. If you find it, there will be a future, and your hope will not be cut off. Do not lie in wait, O wicked man, against the dwelling of the righteous. Do not destroy his resting place. For a righteous man falls 7 times and rises again, but the wicked stumble in time of calamity. Do not rejoice when your enemy falls, and do not let your heart be glad when he stumbles. Or the Lord will see it and be displeased, and turn his anger away from you. Do not fret because of evildoers or envious of the wicked, for there will be no future for the evil man. The lamp of the wicked will be put out. My son, fear the Lord and the king. Do not associate with those who are given to change, for their calamity will rise suddenly, and who knows the ruin that comes from both of them. These also are sayings of the wise. To show partiality in judgment is not good. He who says to the wicked, you are righteous, people will curse him, nations will abhor him. But to those who rebuke the wicked will be delight, and a good blessing will come upon them. He kisses the lips who gives a right answer. Prepare your work outside and make it ready for yourself in the field. Afterwards, then build your house. Do not be a witness against your neighbor without cause, and do not deceive with your lips. Do not say, thus I shall do to him as he has done to me.
I will render to the man according to his work. I passed by the field of the sluggard and by the vineyard of the man lacking sense, and behold it. It was completely overgrown with tiles. Its surface was covered with needles, and the stone wall was broken down. When I saw, I reflected upon it. I looked and received instruction. A little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to rest. Then your poverty will come as a robber, and your want like an armor. Purihin po ang salita ng Diyos. Amen. Purihin ang Diyos sa pagkabasa ng kaniyang salita. For in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Pwede na po tayong maupo. Ayan po, at welcome po tayo sa mga bagong kapatid po nating parating pa lang or dumarating. Ayan, magkumustahan po tayo. And sa oras pong ito, akin pong inu-open ang ating pulpito para naman po sa mga testimony or patotoo sa ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Amen. Lahat naman po tayo ay pinagpala. Amen po ba? Amen. At maraming salamat sa tatlong nag-amen. Ayan. So, yung tatlong po bang yun, magte-testemo rin po. Ayan. Praise the Lord. Pero ino-open ko po yung ating pulpito para po sa ating mga totoo, sa kadakilaan at sa kabutihan ng Diyos sa buhay po natin. Sino pong gustong mauna? Parang napapangiti si Sister Nanay Nida. Bahagi siya pong mag-testimony. Praise the Lord po sa buhay po ni Nanay Nida. Pasalamat po ako sa Panginoon, nagpupuri sa Kanya dahil nakasama po ako na nag-graduate kahapon ng ENMA at grupo ng mga class, hallelujah, at pabor, napakalaki ng biyaya at pabor ng Panginoon sa amin na mga upper class kasi alam nyo na medyo matanda na, medyo marami na ang nakakalimutan. Hallelujah. Pero salamat sa Panginoon dahil siya nagbibigay ng karunungan at nagpapaalala sa mga salita niya na dapat naming matutunan. At nagpapasalamat din ako sa Panginoon dahil sa mga kapatid na nagturo sa amin ng buong tiyaga at ang patuloy na, ang dalangin ko noon nang nag-aaral kami, lalo na po pag exam na, excited kami. Wow. Kasi kahit na, totoo, hindi kami, marami kaming kapalpakan, marami kaming kakulangan, pero salamat sa Diyos dahil grasya ng Panginoon talagang pantay, yung ibinibigay ng Panginoon na pabor, pagpapala sa lahat ng mga nagsisikap na makarinig o talagang lumago sa pananampalataya. At salamat dahil, yun nga, sabi ko, hindi ko naranasan na magsuot ng tuga. Hallelujah. Kasi nga, sabi ko sa Panginoon, salamat Lord kako ta. Sinama kami sa mga anak ng Diyos na kung iisipin ko, noong pag nagsishare ako ng salita ng Diyos doon, kahit doon sa iba't ibang sabi, pag tinatawag nila ako ng pastoran, nanliliit talaga ako. Kasi wala akong kaalam-alam Diyos. Saka napakataas ng pagtingin ko at pagpapahalaga ko sa mga pastor. Kahit hindi ako karapat-dapat na tawaging pastor, sabi ko, kasi marami pa akong hindi alam. Pero purihin ang Diyos dahil siya nga ang nagbibigay sa atin ng kakayahan, kahit maliit na kakayahan, pinapahalaga ng Panginoon yun kung tapat po tayo na sumusunod sa Kanya. Kaya nagpapasalamat talaga kahapon. Halos wala akong masabi kasi talagang namamangha ako at talagang tuwang-tuwa ako pero hindi ko mai-express yung kagalakan at katuwaan ko kundi ang magpasalamat palagi sa Panginoon. At purihin siya, purihin na napakabuti po niya at alam ko na marami pa siyang ituturo sa amin na mga upper class. Amen. Praise the Lord. Patunay nga po na pagdating po sa ating Panginoon, age doesn't matter. And si Nanay Nida po ay isang patunay po at siya po ay isa sa mga pinakamaraming natanggap na awards. Apat na awards. So sino pa po ba ang gustong magbigay patotoo bago po tayo dumako sa ating word? Praise the Lord. Sa bahay
Hallelujah. Kasabi-sabi na sa wanani. Hallelujah. Purihin ang Panginoon dahil isa din akong nakagraduate sa INMA. Kung sa aking buhay talaga ang Diyos ay patuloy na kumikilos. Kung uunahin ko, siyempre kung patotoo, alin tayo singag. Una, ako ay isang hindi pa ako born again. Ang naunang na born again sa amin ay si Pastor Ramel. 1 taon at saka ako sumunod. Bahagi sa akin ng Word of God. 1 taon tapos yan tinanggap ko ang Panginoon. Sa pagtanggap ko ay marami palang pagsubok na darating sa inyo. Huwag tayo panagbalaw, panaglabir, ang babangil mo nariringal. Pero salamat sa salita ng Diyos sa Matthew chapter 5, blessed are those, blessed. Ang gano'ng pansalit, ang dakaray, ang gabaya dingilan, nagpatuloy pa rin ako. Kahit si Pastor Ramil ay isang payat, ni ama anak ng Sister Tina, mabangla. Huwag tagkartadan mambabando. Sangka ito tayo migapon. Pastor Ramil, mabang kala, panbubol nagin mo. Wanda. Sabi niya, kahit na, matabatabay espiritu. Sabi niya, praise the Lord, glory to God, dahil maraming pagsubok na dinaanan ko. Ay, praise the Lord, salamat. Hindi ako tumigil dyan. Basta nagpatuloy ako sa Panginoon, nang tinanggap ko siya, I received Jesus Christ as my personal Lord and Savior. Doon ako nakatanggap ng revelation. Di man ko atalusan. Yan sa salita Diyos at mabilay. Una, John 14:6. Tapos John 15:7, natutumbukan la, ang salita ng Diyos pala ay espiritu at buhay sa aking buhay. Naintindihan ko doon na ang ating Diyos, si Jesus, ay real sa ating buhay. Real, mabilay. Kaya kung tinanggap natin pala si Jesus, diyan mabilay si Jesus. Mabilabilay. Kanyan, patuloy kahit marami na akong kada simba ang kututunday o natin, marami na akong narinig na mensahe. Sabi ni Pastor, kahit isa kang presidente, kung hindi mo alam ang salitang Diyos, mangmang ka pa rin. Timata na miralamad ulok, simusulat at puso iray mensahe, kahit nakamtan mo ang lahat ng kayamanan sa mundo, kung walang Jesus sa puso mo, bankrupt ka pa rin. Kaya patuloy na andyan, lagi akong nasa presensya ng Diyos. Sabi ko, in your presence, Lord, there is peace, there is joy. I will linger in your presence day by day till your likeness may be seen in me. Kaya ay araraman confession ko, nagmamanifest sa buhay ko at patuloy na tinataas ko ang ating Panginoong Hesus na siya lamang ang ating purihin, sambahin, pasalamatan sa Espiritu at katotohanan. Si Jesus po ay tunay. Siya ay buhay. Si Jesus ay hindi na Santo Niño. Si Jesus ay hindi na napako sa krus. Siya ay naupo na akayurong laad kawanay Diyos Ama. Si kato suman i-intercede at si katayo. Kanyan, rekonto, supa may mga ibaingod siyak, ibaing kumot, yun arap na amak. Supa may mamirbir at siyak, yun arap na totoo, birbirang kumot, yun arap na amak. Kaya, dito ako na, laging ang sino man ang
naabot ko tan ibabaga sa panangaro na katawan at bilay ko. Marami ng yung pag tinanggap mo pa ang Panginoon, mayroon mga wonders and miracles na mangyayari sa buhay mo. Nalaman ko na si Jesus ay kasama ko. Kasi marami ng na yung mayroon akong isang apo na inalagaan ko. No, wala lang kumila-lamila. Aminsan awa sa kamut, tanamdang kamuti, at mayama awa. At tigawang ko sa rin kamuti, sa kong alang putila ko. Karga ko bigoin niya, intunog ko magiling na kartada kila. Ag kamimila, bengir mga akila. Nun agang ganon inla may kamuti amay watan lanang idbubag ko. Nung usang po kami ladabong kikingkinan to jadyan ang puntan. Di balintwagang kun yun. Natanan balintwagang kunitan lay mapresya luganan. Natan manaluganan ay amay ugaw yung manuntong siya. Bimolson bigla at karsada. Nikin di madsamay mapresya luganan si Milong. Pero ang kaiba natin, kasama natin ang Panginoon palagi. Siya ang naramdaman ko na para sa amin talagang narinig ko si Jesus manaka. Yung bata na nagsilong sa luluganan, may bukal ya honor katumay ang alabalang banguti mo unla, jay na talagang napildak la. Pero praise the Lord dahil ang Panginoon ay diyan, laging kasama natin. Siya ang nagproprotekta sa atin. Kaya pinupuri ko ang Panginoon dahil marami pa na milagro na patuloy na ginagawa sa akin ng Panginoon. Dahil sa aking pananampalataya, talagang andyan. Talagang hindi na ako makaalis, makabitiw sa Panginoon dahil talagang natanggap ko na ang I got the love of Jesus in my heart. Panginoon, salamat dahil andyan po kayo, lagi kaming nagpapasalamat sa iyong kabutihan, hindi kayo nagkulang sa amin. At ngayon patuloy na nagpapasalamat din ako sa Panginoon sa panalangin natin, prayer na aray pamilya. Nagpapasalamat din ako dahil patuloy na hindi ako talaga bibitiw sa Panginoon dahil nakamtan na po na ang yung pagpapala na nagmumula sa Panginoon. Ako po ay may apo na labing isa dito sa Pangasinan, 11 doon sa Palawan. Nagpupuri din ako sa Panginoon dahil ilan na sila ang nakagraduate din sa kolehiyo. Mayroon ng 2 agriculture license na sila. Mayroon pang yung criminology. At marami pa, hindi ko alam. Basta nakagraduate na sila. Purihin ang Diyos dahil ang prayer natin at talagang pinapakinggan ng Diyos. Ang Diyos nating pinaglilingkuran, nabasa ko sa Bible na hindi siya bingi. Pinapakinggan niya ang ating panalangin. Kaya Lord, salamat. At kahapon, naganap ang graduation natin. Isa din ako na nakagraduate.
galak na galak ko, ay bilis na bilis ako. At pagdating ko sa bahay, nagagalak din sila. Ay salamat, akasalimot si nanay na ng tuga. Kasi ako ay akaaral. Elementary lang. Hindi na ako nakaapak sa secondary. Ay salamat Panginoon at naranasan ko rin nagsuot ng tuga. At purihin ang Panginoon dahil ang Diyos ay talagang hindi ako pumili sa Panginoon. Siya ang pumili sa akin at alam ko na may purpose ang Diyos sa aking buhay. Kaya andito po ako, patuloy na maglilingkod sa Kanya. Salamat sa Panginoon at binigyan niya ako ng kalakasan, kagalakan, joy. Joy, nabasa ko sa Biblia, is the business of heaven. Kaya ang joy na ito, hindi pwedeng ipanakaw sa diablo. In Jesus' name. Ama, salamat dahil mayroon akong joy, spirit of joy, na maglingkod sa iyo. At ang natitirang buhay ko ito ay para sa iyo, Panginoon. Ako ay may 85 years na ako. Sabi ko, mambilay ni kasing 10 taon. Lord, salamat. Gamitin mo ako, Panginoon. Gusto kong ipahayag ang iyong pag-ibig sa iba. Gayang ginawa mo sa akin. Salamat, Panginoon. Purihin ka. Salamat sa mga kapatiran. Salamat kay Pastor sa Sini na siya ang ginamit. Basta no Bible study, no sinamartokla, unla sunaklaman motor to. Sige. Salamat Panginoon dahil nandyan po kayo palaging gumagabay sa amin, sa aking mga pamilya. Hindi po kayo nagkulang kailanman. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aking testimony. Sa Diyos lang ang papuri. Purihin ng Diyos sa buhay po ni Nanay Tinay at patuloy pong pinagpapala ng ating Panginoon ng mga taong tapat sa Kanya. Amen. And sa oras pong ito, puputulin ko muna yung ating mga testimonies at darako po tayo sa salita ng Diyos na ating maririnig po mula sa ating pastor. Ay handa na po natin ang ating mga tainga, ang ating mga puso na willing makinig. Hallelujah. At tumanggap ng pagpapala ng Diyos mula sa Kanyang salita. Ayan, palakpakan po natin ng Diyos sa buhay po ng ating pastor, Pastor Roland Santiago. Ganon. Okay, ang iisa yan, iisa. Especially dedicated sa Diyos. At yun ang pag-uusapan natin, I will be giving you the way of Ashereh. Kasi mayroong way of the dragon yung kanyan, kung fu Ito, way of Ashereh, ito. Sino yung way of the dragon na? Hindi nyo alam? Si Bruce Lee. Yung mga tagalikod, hindi nyo alam yun Magkaka-generation tayo Okay. Ito naman ay the way of Ashereh. Ashereh, the root word, yan magkaka-variant niya, Asher. Okay, Asher. Or blessed. Sa Greek ay Makarios. But I would like to use Ashereh, Hebrew. Blessed. Para maintindihan natin, and that is the way of Ashereh in Psalms 1. Pinag-aralan natin ang Ashereh the last time, which is the new creation man. Tama? Pag sinabing way ngayon, pag-uusapan natin yung daan niya. Okay. So, dito sino na nakamemorize ng Psalms 1? Perfect. Paki-plug mo nga. So, Psalms 1, sino? Psalms 1, 6 verses. Kahit anong version.
Wala pa? Sayang yung aking 500 dito. Okay, anyway. Praise God. Nagparinig nung wala makamemorize. Okay. So, blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of the sinners, nor sitteth in the seat of the scornful, but his delight is in the law of the Lord. King James, and in his law doth he meditate day and night. He shall be like a tree planted by the rivers of living water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. But the ungodly are not so, but are like the chaff, which the wind driveth away. Therefore, the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. For the Lord knoweth the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. Amen. So, you memorize that by heart, pero mas meaningful ito pag naintindihan natin. Amen ba? And I like to use the word, the King James Version, kasi malaman almost nakukuha niya yung Hebraic thought or Hebraic mindset. Okay, so pag sinabing blessed, it means, okay, Ashere is the man. Alright. Or Ashere Haish. Okay, blessed is the man, Ashere Haish. Haish pala, ish. Ish is man. Okay. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Ang daan ng isang taong pinagpala, hindi dinidefine agad sa behavior niya na maganda. Medyo kakaiba ito. Para maintindihan mo ang pinagpalang tao, hindi mo tinitignan ang kanyang magagandang ginagawa muna. Hindi yun ang priority. Ang priority tinitignan sa isang taong pinagpala, alright, ay ano ang kanyang mga iniiwasan. Medyo kakaiba yung dating niyan, pero yun yun. By the way, pagdating sa word na blessed, sa atin, na mindset ng Western Roman Hellenistic view, okay? Sa atin, ang paningin natin blessed ay happy, feelings, emotion. Masyadong malayo sa original na meaning. Ulitin ko sa mga wala dito, marami kasing lens. Pag sinabing lens, ito ang scripture, ito ang word of God. Okay? Pag tinignan iyan ng mga nagbabasa o nag-aaral, iba-ibang lens ang gamit nila. Ano yung iba-ibang lens? Yung iba nakasanglas. Okay? Kaya pag tinignan nila, baka kulay red. Okay? Yung iba naman ay ibang kulay. Di ba? Kaya pag tinignan nila, the same scripture, pero iba ang kulay. Maliwanag? Now, through the history, okay? Through history, iba-iba, kaya nagkakaroon ng iba-ibang interpretation at saka iba-ibang pananaw, world view or biblical view ang Biblia. Kaya huwag kayong magtaka, iba-ibang denomination, nag-aaway, pare-parehas na nagbabasa ng Biblia. Kasi yung iba nakasanglas ng iba-ibang kulay. At yan ay proven through history. This is not my concept, hindi ito pananaw ko. Ito ay pag kinalkal mo ang history, ang Biblia, ulitin ko, inuulit ko ito noon, ang Biblia ay nasa Hebraic environment, di ba? Ang mga prophets, ang mga apostles, ang writers galing sa Hebrew culture. Okay? Bible culture, Hebrew culture. Ang tagapagligtas natin ay Jew. Tama? Wala namang Greek dyan. Di ba? Na propeta. Meron ba? Okay? So, in other words, majority dyan, although inclusive siya, inclusive meaning may mga participation dyan, yung Gentile, hindi purely Hebrew, istorya ng mga ibang hari, okay, mga kalaban ng Israel noong unang panahon, but yung kanyang culture, yung kanyang manners and customs ay nililok, hinubog sa Hebrew culture. Okay. Ngayon, nung siya ay napunta, nagkaroon ng evangelization,
at ang salita ng Diyos ay lumawak, na-translate sa iba-ibang lingwahe, at napunta sa Western world, i-plus mo pa yung shift ng government. Okay, ano yung pinaka-major na gobyerno noong unang panahon? Di ba? Babylonian Empire or Akkadian Empire. Yan yung Babylon. And then sumunod ay Medo-Persia or Iran. Iran ngayon yon, Medo-Persian. And then sumunod ay Grigo. O ang tawag nila Hellenistic culture kasi Helen of Troy. Naalala nyo? Okay, yung mga historian dyan. And then ang sumunod ay Romans. Okay, yun yung 4 major empire na naghubog sa historya ng buong mundo. Kaya romanticized history, mga ganon. O Hellenistic culture. So ngayon, may mga magagaling dyan na philosophers, okay, na rise up. Yung iba, inuulit ko para at least, alam nyo, pagdating ng araw, pag kayo ay apologist na, okay, naintindihan nyo yung, importante yung history. Sina Socrates, Plato, Aristotle, at Pythagoras. Diba? Mostly dyan si Plato at Socrates. Pagdating sa Bible, may lens sila. Ang mga Greek philosophers, usually, more on concept ideas. Debate. Kaya pinagbabawal yung debate dapat di ba? Kasi mahilig sila sa use of words, terminology, mga konsepto, ideas, imagination. Okay naman yon kung sana based sa Bible na imagination. Ito, imagination ng tao. Hanggang ngayon, buhay na buhay yan. Kahit patay na ang mga philosophers na ito, they influence our governments. Like democratic government. Di ba? Yung ginagamit ng Republican government. Yan ay influence ng Greek philosophers. Okay. Now, kaya pag sinabing blessed, it's more on emotion ang ating feeling. Translated in other version, happy is the man. So it's more on emotion and feelings and concept and ideas. Yun yung konsepto ng Western. Mas madali kasing maintindihan kung Western mind or Western ideas. Okay? So ito namang biblical mindset, blessed, it's not about feelings. Kaya alam niyo na kung saan galing yung mga ma-feeling. Ano? Okay? Mga ganyan, galing sa Western mindset yan. Ma-feeling. Gano'n, di ba? Okay. So, itong blessed is the man, ang ibig sabihin niyan ay, Ashre, ito ay isang tao na naka-align sa plano ng Diyos. Okay? Siya ay isang tao, blessed, is a position of alignment. It's a position of alignment. It does not mean happy, na translated sa bagong versions. Alright? Ito ay isang tao na properly positioned with God's created order. Anong ibig sabihin yun? Expound more. Ang ibig sabihin ng blessed ay isang tao na nakalinya sa dinisensyo ng Diyos na order. Remember, pag bumalik ka sa Genesis, di ba? God created order, the order of the universe. Sino nag-aral ng solar system? Naintindihan niyo ba yun? Okay? Noong unang panahon, merong theory na ang Earth ang sentro ng universe, ng solar system. Ang tawag doon ay terracentric view. Na ang araw ang umiikot. Tama? Totoo nga naman, di ba? Para kayong natutuwa. Totoo ba? Totoo ba na ang araw umiikot sa Earth? Hanggang ngayon, hindi nyo pa alam yon? Ang araw, di ba? From the rising of the sun to the going down. Anong umiikot? Sun yung rising, di ba? To the going down. Anong umiikot? Yung araw o yung earth? Biology kasi ang kinuha mo, dapat earth science ang kinuha mo. Okay. So, sa observer, pag nasa earth ka, if you are an observer, ang tingin mo, umiikot yung araw. Diba? Pero, siyempre, observer yon, lingwahe ng tao yon.
Pero ang reality talaga, yung earth ang umiikot sa araw. Tama ba? Ayan. Kung maintindihan mo lang ang nangyayari sa kapaligiran mo, pero huwag nyo na intindihin lahat, baka yung iba ay gumanon. Okay. Para tayong nakasakay sa isang spaceship na ang bilis niya parang bala ng baril. Pero hindi mo nararamdaman. Hindi mo nararamdaman. Ang earth ay umiikot, rotation. Tama. Rotation. Kaya may day and night. Kasi nandito yung araw, day and night. Ang araw, gumagalaw ba o hindi? Gumagalaw yan kasama ang solar system, nagtatravel sa universe. Habang gumagalaw yung sun, umiikot din yung earth doon. Yung ikot ng earth around the sun, ang tawag doon ay revolution, di ba? Revolve. The earth revolve around. Pastor, ba't napunta tayo sa science? Word of God yan, sandali mo na. Yung rotation, yun yung day and night. Yung revolution, yun yung months. Tama? Yung malamig at mainit, sa ibang parte, yung 4 na spring, yun yung 23 point something degrees. 23.5 tilt ng North Pole. May true north at saka mayroong false north. So, yun yung times and seasons natin. So, hindi nyo na kailangang maintindihan yan. At least may magtuturo sa earth science. Kung absent kayo, nung kayo ay earth science is second year. Third year? Second year eh. Biology ata yung second year eh. Oo. Anyway, ang masasabi ko lang, either absent kayo or hindi tinuro ng teacher ninyo. So, balik tayo. Ang tao, ang Diyos ay gumawa ng order. Nandiyan na sa Bible. Ang sabi niya ay, God set a limit sa ocean, sa sea, para hindi pumunta sa lupa. Naglagay ang Diyos ng ruling light sa araw, sun, at ruling light sa gabi, moon. Tama? So God set the order of the universe. Or else, magbabanggahan sila. Chaos, di ba? Problema. Kaya yung theory ng mga atheists, hindi pwede na out of disorder, magkakaroon ng order. That's not true. Okay? So, yung order na yan, inilagay ng Diyos. May seed time and harvest. Amen? Pwede namang mag-abot yan pag magaling. Pero may seed time and harvest. Si King Solomon, sinabi niya yan nasabi niya, there is a time for everything. Amen ba? So, hindi lamang time, yan yung importante, hindi lamang yung create yung universe na walang nangyayari, may order siya. So, ganun din ang tao, ang hayop, may order lahat yan. Maging ang divine nature, ang divinity may order, Father, Son, Holy Spirit. Sa loob ng bahay, may order, Father, wife, and children. Tama ba? So, iba-ibang function, iba-ibang role, pero may order. Kaya ang ating bansa, okay, may peace and order dapat. Sino ang enforcer ng peace and order? Ang police. Diba? They should enforce peace and order. So, pag sinabing enforce, nandoon na ang order. Ngayon, pag nawala ka sa linya, nawala ka sa order, anong nangyari? Out of order. Parang yung CR ng iba, di ba? Out of order. Yun lang alam yung out of order na may sign, di ba? Okay. Pero magandang analogy yun. Pag wala ka sa linya sa Diyos, you're out of order. Sa court, okay, pag hindi ka tinatawag o hindi ka binigyan ng floor at salita ka ng salita, parang meeting ng mga board at saka mga worker, di ba? Out of order, tama? Pag may nagsasalita, nag-explain, meron ding another session, out of order. So, ang ibig sabihin ay, ang order is a recognized system designed by God. Sino niniwala doon? Now, so, mayroon lang order talaga yan. Okay. At yung order na yan ay embedded sa kautusan ng Panginoon.
the law of the Lord is perfect. Ang mga salita niya, alright, ang nagmi-maintain ng spiritual order. Create ng Diyos, may kalalagyan ang bawat isa, may function ang bawat isa. Amen. Well, sometimes maging ang relo na out of order ay right pa rin twice a day. Naniniwala ba kayo doon? Out of order ba yung relo natin? Bakit para ang bilis? Okay. Pag ang relo mo ay walang baterya at naka-stack sa at least 2 beses siyang tama sa isang araw. Hindi nyo nakuha yung kanina kong sinabi, kaya inulit ko na lang. Alright. Paano kaya ito? Parang tingin ko out of order niyang relo dyan eh. So, the blessed man, ang taong pinagpala ng Panginoon, ay isang tao na hindi yung feeling happy or ma-feeling ka lang. Alright? A blessed man is a person na dahil luminya siya sa order ng Lord, luminya siya sa salita ng Diyos, okay? It is a position like a wheel na aligned sa kalsada. Like isang train na nasa railroad. It will move smoothly. Pag na-misalign ang sasakyan o ang train, self-destruct na yan. So, ang righteous man ay hindi, uy, ang swerte mo naman. Walang swerte-swertihan sa kaharian ng Diyos. Amen ba? Ang tawag dyan, he is aligned sa kalooban ng Diyos. Amen. Yan yung ibig sabihin na mapalad or blessed or ashre. It's not a happy feeling. A man is receiving from God kasi siya ay naka-align sa Diyos, naka-align sa salita ng Diyos, naka-align sa order, proper order of the universe. Maliwanag? He is in the right position in the universe, in the right place. So, dito, ulitin ko, yung verse 1 ay a blessed man is not defined by his behavior muna, secondary yun, but defined by his position. Where are you positioned now? At ang pangalawa na dapat makuha natin sa verse 1, a blessed man or ashre, haish, ay hindi ni dinidefine ng kanyang mga action agad na magaganda. Pero doon sa kanyang action to say no to the wrong thing. Kaya dito, yan yung opening statement ng Psalms. Dito nakabase yung mga susunod. So, sabi niya, who walk not in the counsel of the ungodly. Yung walk means participate. Walking is exposure. Mapalad ang isang tao na hindi siya nag-i-expose ng kanyang sarili sa counsel ng mga hindi makadiyos. Meaning, kung gusto mong maging blessed at nakalinya sa Panginoon, ang dapat pinapakinggan mo ay hindi counsel, yung mga advices ng mga taong walang Diyos. Amen ba? Counsel is very important, but yung counsel ng tao na walang karunungan at kaalaman sa Diyos, kapus yan, delikado yan. Yan? Hindi ka exposed dapat dyan. Alright? Sa counsel or advices ng mga taong hindi makadiyos or walang exposure sa Panginoon. Nor standeth in the way of sinners. Pag sinabing stand ay in agreement with. Stand, like I stand with you. You are in agreement with. Tama? O, mapalad ka kung hindi ka in agreement with the way of sinners. Ha? Way. So, pag sinabing way of sinners, yung participation, you are not in agreement, you are not participating in the way of the sinners. Now, ang concept ng sinner dito ay hindi yung breaking the law. Yung word ng sinner ng paggamit dyan sa context is not aligned. Not aligned. Alright? Hindi nakalinya sa Panginoon.
So mahirap, sometimes may mga Kristiyano na hindi naka-align. Tama ba? Tama ba? O, hindi dahil sa Kristiyano, okay na. Kristiyano naman yan, pakinggan natin. Pag hindi siya naka-align, diskarel, delikado. So, yung sinner dyan speaks of a person who is not aligned with God's will, right? Either Kristiyano ka o hindi, but you are not aligned with God's will, hindi ka blessed, self-destruct, at you will affect others negatively. Okay? So, nor sit in the seat of the scornful. Anong ibig sabihin ng seat dyan? Ang ibig sabihin ay identity. When you start to sit on something, yung word na sit ay ito na ang iyong identity. Kilala ka na dyan sa bagay na yan. You belong to it. Okay? So, ulitin ko dito, verse 1 pa lang, marami na tayong malalaman. Anong ibig sabihin ng blessed? Ashure, nakalinya sa kalooban ng Diyos, dinidefine, hindi sa kanyang behavior agad, kundi sa mga bagay na tinatanggihan niya. Amen? Praise God. Ang unang pagkakilala ng taong nakalinya sa Diyos ay alam natin ang mga tinatanggihan niya. Tinatanggihan niya ang makipag-agreement o ma-expose ang kanyang sarili sa mga pananaw ng tagamundo. Okay? Hindi siya in agreement sa mga bagay, okay, ng mga tao na wala sa linya sa Diyos. At hindi siya nagtitake ng position or kanyang identity sa mga scornful, yung mga mapanglait. Okay, so yun yung tatlong journey dyan. Walk, stand, and sit. Yung pinakadelikado yung sitting na dyan. Yung exposure, sometimes you are exposed. But you do not take the position. You don't be in agreement. Sometimes kayo nanonood ng TikTok or Facebook or YouTube, maraming sinasabi dyan, but do not be in agreement. Remove yourself from the position of the unrighteous. Amen. Remove yourself from the mindset of the world system. Kailangan mong bumalik sa Panginoon. Ito na sa verse 2. So promise, hindi lang 6 verses, 2 verses na lang ngayon. Okay. Ni-reverse niya, but His delight, ang kanyang kagalakan, amen ba? But His delight is in the law of the Lord. Ang kanyang kagalakan, ang kanyang desire, hindi lang kagalakan, delight is kagalakan, but is also a desire, is in the law of the Lord. Yung law dyan, law, ay hindi yung law of Moses. Magkaiba, Okay? Yung law dyan, ang tinutukoy is the law of the Lord, and in His law, He meditate day and night. Not specifically yung law of Moses lang, or yung law na ibinigay sa Israel. The law of the Lord is perfect. Okay, ang batas ng Panginoon. Now, pag sinabing delight in the law of the Lord, it's referring to the whole Torah, yung unang 5 libro ni Moses. The first 5 books of Moses. Yun yung nire-refer ng law dyan. His delight is in the law of the Lord. First 5 books. Hindi yung law na ito yung gagawin mo. Ito, no. Okay. Dapat may specify kasi natin yung law na ibinigay sa Israel at saka yung law of the Lord. Kasi yung law na ibinigay sa Israel, hindi kanya nagagawang righteous. Kaya hindi siya perfect. Pero may sinabi si David, the law of the Lord is perfect. Okay. So it's the whole law, the whole counsel ang ibig sabihin. But his delight is in the law of the Lord. Ang kanyang desire, ang kanyang delight ay nasa Torah of the Lord. And in his law, he meditate day and night. Ang Torah, ano ba yung Torah? First 5 book of Moses. Ang definition, mindset ng taga-Israel ay the Father's counsel. Sa atin kasi pag sinabing law, galit tayo. By nature, maraming pasaway. Diba? Yung rule at batas sa driving na lang, maraming pasaway. Tama, no?
Basta sinabing law, ay nako. Parang antinsi ng tao to break the law. Pero sa mindset ng Israel, pag sinabing law of the Lord, it is the Father's counsel. It is the Father's law. It is the Father's instruction. Instruction ng Heavenly Father para pag nakalinya ka doon, maganda ang outcome mo. Maganda ang magiging bunga mo. Yun yung mindset ng mga Israelites, ng mga Jewish people. So it's a fatherly instruction revealing how life function. Yan yung Torah. The counsel, the instruction of the Heavenly Father, or in other words, para maintindihan natin, it is the manual of life. Sino sa inyo dito ang pag bumili ng appliance ay hindi na binabasa yung manual? Sinaksak agad. Bagong bili. Di ba? Bakit hindi binabasa? Number 1, maliliit pag made in China. Number 2, Chinese character, kaya hindi mabasa. Okay, but if you will buy a legit product, meron manual yan. Dapat basahin mo. Tama? Sometimes, babasahin lang natin yung manual pag may problema na. Sinong katulad ko na gano'n? Bakit Hindi na function manual. Pero ang normal talaga, pag bili mo, babasahin mo yung manual. Tama? Titingnan mo muna. Anong kanyang frequency, ilang kilohertz, i-adjust mo the voltage, baka na pliff doon sa loob. Nung dinidemo, naging 120, yan. Ano pa? Diba? Ano ito? Bakit ang saksakan niya 3? Dalawa lang naman ang saksakan niyan. Anong gagawin natin? Anong gagawin natin? Tanggalin o butasan yung saksakan? Kasi, di ba, 3 yung isasaksak? Tapos yung saksakan ay 2 lang. So, kulang ng butas yung saksakan, tama? Yung mga iba, hindi alam. Butasan natin yung saksakan, kulang ito di ba? Mag-a-abroad, pupunta sa ibang bansa, hindi mo alam. Iba yung kanilang, kaya kailangan ng adapter, tama? So, nagbabasa ba tayo ng manual? Now, dito sa lupa, pag mali ang iyong ginawa, dahil hindi ka nagbasa ng manual, nasisira o hindi? Nasisira. Pero yung iba, kahit alam na hindi doon ang gamit, ginagamit pa rin. Tulad ng yung screwdriver na flat, screwdriver, ginagawang sinsil, di ba? Pasaway kasi, di ba? Ano mangyari? Nasira tuloy. Madiskarte daw, pero lalong nasisira. Now, kung yung mga gamit sa bahay, pag hindi mo alam ang manual o hindi mo binasa ay nasisira pag mali ang gamit, how much more sa buhay? Ano ang gamit ng lalaki? Anong gamit ng babae? Anong gamit ng husband and wife? Anong gamit ng pamilya? So, if we do not function according to God's order, according to God's design, we are self-destruct. Ano yung self-destruct? Hindi mo na kailangan may magmura sa'yo, may manira sa'yo. Self-destruct talaga yan. Kasi you are not aligned sa God's divine order. Alright? So, ang trabaho natin is to go back to God's divine order. Ang trabaho natin ay malaintindihan yung manual ng buhay. Amen ba? Sino dito, pagtanungin mo, sinong gustong pagpalain ng Lord? Di ba? Lahat magsasabi, Amen. Pero are you willing to be aligned sa God's Word? See? Why? Kasi lumabnaw ang meaning sa atin ng blessed. Grabe, pinagpala ka kapatid. Bago ang sasakyan mo. Pinagpala, yeah. Mayroong ang mga anak, makatapos na. So, to us, blessed, ang tingin natin is more on the physical, more on the feelings, more on the emotions. But we don't understand, pagdating ng araw, nawawala lahat at nakakaproblema. Why? Kasi hindi yun ang meaning. Ang meaning ng blessed is yung tao, ulitin ko, na naka-align sa kalooban ng Diyos. Alam niya ang kalooban ng Diyos, nagbabasa siya,
at naka-align siya sa kalooban ng Diyos at alam niya ang tatanggihan niya. Amen ba? Selective sa buhay. Amen. The world can offer everything. The world will offer to you everything basta makabenta lang. Ang tanong, makakabuti ba yan sa iyo? Ano ang design ng Diyos sa akin? So, His delight is in the law of the Lord, and in His law, in Torah, He meditate day and night. Yung word na meditate dyan, hindi yan yung hitbodidot na word. Ang hitbodidot, alam natin yung meaning ng hitbodidot. Amen? It is an appointed time with the Lord. Hitbodidot muna tayo. It is an appointed time with the Lord every day, communicating to Him through His Word and extracting yung truth, yung communication, yung message ng Panginoon at inililista mo sa isang notebook or journal. Yan yung hitbodidot. It's meditation, study of God's Word, communicating to God through the Scripture, and writing the messages that you are receiving. Dahil mahaba yung sinabi ko, kaya tayo, nagkakaintindihan tayo pag sinabing hitbodidot. Spelling, i-flash mo na lang dyan, di ba? Okay, so yung mga naka-online, okay, marami kasi, there are about 7 words about meditation, pero yung hitbodidot ang kinuha natin sa devotional na ginagamit sa EGMA. Pero itong nakasulat dito nakasulat dito na meditate, ang ginamit na word ay haga. H-A-G-A-H. Haga. Okay. His delight is in the law of the Lord, and in His law, He meditate day and night. Ang haga na ito is to mutter. Yung, hindi lamang sa isip, hindi lamang miti-miti, muttering. It's actually speaking out loud. Okay, parang yung ginawa ko kanina, di ba? Ni-recite ko. So either ni-recite mo or binasa mo out loud, naririnig mo, meditate day and night. Yun yung ungkwan, day and night. The idea is to align your tongue sa Word of God. Hindi lamang tongue, to align your mind sa Word of God. The idea is to repeat continuously yung salita ng Diyos. You are actually, ang tawag doon ay neurological engraving. Di ba? Neurological engraving. Alam niyo ibig sabihin ng engraving? Yung pag bumili ka ng gold medal, tapos pwede bang patatakan ito? Tapos merong ginagawa, di ba? Tapos nandun yung pangalan, yun yung engraving. Pero ito, neurological engraving, ini-imprint sa utak, ini-imprint sa puso, ini-imprint sa espiritu ang salita ng Diyos. Yun yung haga. Haga. So, guys, by speaking the Word of God, ano mangyayari? You are rewriting your thinking pattern. Okay. Yung sinasabi mo na negative ay pinapalitan mo ng Word of God, magiging positive. Yung outlook mo sa buhay, you're actually changing your worldview. Pinapalitan mo yung pananaw mo sa buhay. Mula sa makabundong lens into a spiritual lens. Amen. So by doing that, right? So nandito yung pros and cons, yung where to say no, kailan mo sasabihin ng tinatanggihan mong bagay at saan mo ifo-focus yung tama, yung utak mo. Yan yung verse 1 and 2. Amen ba? So, blessed is the man, ulitin natin. Sige, sundan natin. Pros, at yung mga ang verse 1 and 2 at i-recite natin and then we'll end. Parang bitin, pero ituloy naman natin next week. Praise the Lord. Amen ba? Okay. So, basahin natin. Ngayon, malaman na ito pag binasa mo. Amen? Okay, so basahin natin in unison. Ready? 1, 2, 3. Blessed is the man that walk not in the counsel of the ungodly,
nor standeth in the way of sinners, nor sit in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and his law doth he meditate day and night. Okay? So sa inyong everyday devotion, okay, you start with a daily meditation, Haga, until ma-practice ninyo ang Hitbodedot. That's the two kind of meditation. Okay, dalawa na ang word ninyo sa meditation ngayon. Amen ba? Ang goal natin is to change the deposit na nasa utak natin, to change the thinking pattern from negative to positive. Alright? To change the thinking pattern from worldly view to biblical viewpoint. Tayong lahat ay tumayo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Sino sa atin ang nangusap ang Panginoon? Ang goal ng Word of God kaya pinipreach ay para meron tayong makuha at may apply every day. It's not to be entertained, it's not to gain knowledge, but wisdom and understanding. Tandaan naman natin yun. The mouth of the Lord, the word of the Lord provides knowledge, wisdom, at understanding. Pag-pray natin, every time na tayo ay exposed sa Word of God, nakakagain tayo hindi lamang information, but wisdom and understanding. Let's pray. Father, in the name of Jesus, we thank you. Maraming salamat sapagkat patuloy po kayo na nagtatrabaho sa buhay namin at tinuturuan niyo po kami ng iyong salita. At kami ay siguradong lalago sapagkat, Lord God, the influence of your word is powerful in our lives. As we aligned ourselves to your grand design, to your perfect order, as it is in your word, written in your word, as it was provided in Torah, O God, the instruction that you have given us. Father, we thank you sapagkat alam po namin ang buhay namin ay aayos at hallelujah, dadaluyan ng mga iba-ibang klaseng pagpapala na galing sa iyong kaharian. At salamat Panginoon, hallelujah, sapagkat unti-unti you are raising up a generation of mga anak mo Panginoon, kings and priests, at maalam sa iyong salita upang maging pagpapala kami sa iba. Salamat po Panginoon, and we speak and declare blessing even to our tithes and offering. Hallelujah. Sa bawat isa Panginoon na sumusunod sa area na ito, Lord God, hallelujah, we align ourselves in this area. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. Hello. Okay po, magandang umaga sa ating lahat. So ang instruction po sa atin every time na meron ho tayong online at hindi physically present sa atin ang ating minamahal na senior pastor, from among us na mga lay workers ay magkakaroon ng recap. So pag-upo ko pa lang, nagrema yung nadatnan ko. Sabi ni pastor, pag tayo ay bumibili ng appliances, mayroon ang legit daw may manual. Yung manual ang susundan mo para tama yung pagka-operate or how you assemble or kahit ano pa yan. Di ba lalo sa pag-assemble, pag may mga tornilyo at hindi mo sinundan yung manual, mahirapan kang kunin yung kung ano yung nasa picture.
Now, ang manual ng isang mananampalataya ay ang Biblia. Tama? So, ang Panginoon, sabi niya may blueprint sa atin. May plano, may design. Napakaganda. Pag hindi mo sinunod ang manual, it's self-destruct. Hindi na natin kailangang mag-pinpoint ng mga tao, ng mga pangyayari, ng kung ano-ano sa buhay natin, na kapalpakan at kasiraan, kasi tayo rin mismo ang nag-allow na tayo ay masira. Okay po? So that's one. Grabe yun. Grabe po yun na kauupo ko yun agad ang binigay ni Lord, nagrema sa akin. Hindi na kailangan ng ibang tao, ibang pangyayari. Tayo rin mismo sa sarili nating desisyon at mga choices ang pwedeng sumira sa atin. Kaya kung tayo ay pumapalpak, hindi ho tayo nagtuturo ng mga tao. Kasi tayo rin ang nagdesisyon, it's our own choice, so that leads us to self-destruction. Kaya on the other hand, para hindi ho tayo na napupunta sa self-destruct na yan or self-destruction, yung manual, which is the Word of God, is yun ang dapat nating sundan sa ating buhay. Now, binasa kanina ni Pastor, bago siya nag-close yung Psalms chapter 1 verses 1 to 2. That is patungkol po, pag binasa natin yon, the whole chapter, tungkol yan sa blessed man. So, sino ang pinagpalang tao? Yung verses 1 and 2, nandoon yung minemeditate yung word day and night. So, for emphasis, meron na tayong dalawang Hebrew word na magkaiba ang ibig sabihin pagdating sa meditation. Yung sinisiris na hit budidot, that is our time with God. Yan yung nag-decide tayong pumili. Is it the first, the second, the third, or the fourth watch? So kung dinicide mo ang 3 a.m. na pagbangon, whether you like it or not, pagod ka man o hindi, dahil kinomit mo yan, that is your covenant with God, God is waiting for you. We try to imagine that the Lord, kinomit mo sa Kanya. So Lord, babangon ako ng 4 o'clock. I will have my devotion. I will have my time with you. So kahit gaano kakapagod, kapuyat, kapag ka kinomit mo po, the Holy Spirit itself, siya po ang gigising sa inyo. Kaya nga huwag tayong magtataka, lalo na sa mga kagaya kong bumabata, akin umbangon na alas 3, alas 2, ang tulaya. Oh, yun pala, hindi natin alam, that is a sign that the Holy Spirit is waking us up and reminding us na ang Diyos ay naghihintay sa atin. Huwag nating paghintayin ang Panginoon. God is so interested in us, mas lalo ho sana dahil tayo ay tao na minamahal ng Panginoon, kung ano ang covenant, kasi God is a covenant God. So kung nangako tayo, di ba ang tao pag nangako yan, pwedeng hindi niya gawin. Pero sana kapag sa Diyos tayo nangako, pag sinabi nating 4 a.m., come what may, gising po tayo. And you know what I experienced with this hit budidot? Yan yung time with God. That's the Hebrew word na meditation, yung hit budidot na time with God. Nilaan mo yung oras na yon, bumangon ka, magbasa ka ng Biblia, gamitin mo yung soap, that is actually our devotion, and we meditate on the Word of God. Isulat natin ano ang revelation. Kasi ang tatakol, kahapon, in-emphasize na naman ni Pastor sa graduation ng ENMA. Tama po, mga graduate, congratulations po sa ating mga graduate kahapon sa 3 campuses. So, in-emphasize ni Pastor na ang tatakol, nagjo-journal yan. Para in the event na may sitwasyon that will arise, na we get to share the Word of God, hindi tayo nauubusan. Meron tayong babalikan na ganito na the Lord will remind us. And from here, meron tayong weapon agad. Kasi hindi mauubusan ang salita ng Diyos. So yun yung hit budidot. I-search nyo yung spelling. Okay, hit budidot. Yung pangalawa, yung binanggit ni Pastor ngayon, another Hebrew word that is Haga. H-A-G-A-H. So ito yung declaring the Word of God. You speak it out loud. Hindi dito lang, pero gamitin natin ang ating mga bunganga, weapon yan na binigay sa atin. Nansaman, ayan sangi, sana na yung ibabagato.
Sa nanay, so ibabaga to, sa nanay, so umpapaway. But I will always remember the day when I dedicated my mouth to the Lord. Sabi ko, Panginoon, palitan mo ang nilalaman ng bungangang ito. Let it speak of life. Kasi life and death nasa bibig, nasa dila natin. Kaya changing the worldview to biblical view. Sa ikwan na mundo, unya, di ba? I remember yung binanggit ni Pastor, marami, ang karamihan sinusukat ang blessing in terms of material things. Aka-graduate lay anak ko, engineer lay anak ko, doktor lay anak ko, wala lay luganan ko, wala lay abong ko, dakal yadalin ko. Hindi ho masama iyon. Kasi kalooban ng Diyos ng anak niya, nagpa-prosper. Pero ako habang tumatanda ako at lumalago sa pananampalataya, maraming binago ang Panginoon sa aking kaisipan na in-inject ng mundo. Nan man tratrabaho ak nun saman, aganayari, yan noon loobak, aliwan balo subagtan sapatos ko. Kasi doon ko sinusukat noon eh. 'Di ba? Kapag ka nakikita mo yung mga katrabaho mo, yung influence ng mundo. Pero habang ako ay lumalalim at lumalago sa Panginoon, purihin ng Diyos, hindi na yon ang number one sa utak ko, kundi sabi nga, ang ating greatest blessing ay ang ating kaligtasan. So yun ho ang ating pahalagahan sa ating mga buhay, kasi kapag tayo ho ay lumilinya sa Diyos, di ba? Teshuva, walking, doon sa path, doon sa alignment, nasa tamang alignment tayo sa Diyos, nandyan na yan, susunod. Actually, hinahabol tayo ng pagpapala. Hindi ho tayo ang humahabol sa pagpapala kung tayo po ay nasa tamang linya. Okay? So, wala hong nagkataon. Ito ho ay something na meron tayong ginagawa sa ating mga buhay bilang mga mananampalataya. Okay po? So, ito ay mga produkto ng ating mga panalangin, ng ating katapatan sa Diyos. Now, in closing, sa ating recap, hindi ko alam bakit mayroon yung time na pahapyaw lang sinabi ni Inay sa akin at hindi na ho yun nawala sa isip ko magpahanggang ngayon. Sabi ni Inay, kaya ikaw maging tapat ka. Malaman po ang ibig sabihin ng word na faithful, maging faithful. Ang faithfulness na yan, maging tapat tayo. Bakit? Ang Diyos na pinaglilingkuran natin ay tapat sa atin. How much more tayong kanyang mga anak. Grabe yung impact ng word sa akin na yon. Kaya regardless of, as you do in the ministry na ipinagkaloob ng Diyos, for this year, sabi ko sa Panginoon, niyakap ko ng buong buo ang katawagan mo sa akin, Panginoon. Kasi meron pa akong reservation eh. Yung hindi ako makapag full-time, hindi ako masaya. Na hindi ako nakakapag full-time. But for this year, talagang ang prayer ko at the opening of 2026, buong puso kong niyayakap, Panginoon, ang katawagan mo sa buhay ko. Ang katawagan ho natin, hindi lang sa preaching, sa teaching. Sabi ko nga, walang sitting ministry. Lahat ho tayo may bahagi sa katawan ni Kristo. At kung saan tayo tinawag na bahagi ng katawan ni Kristo, maging tapat po tayo. Along the way, you cannot please everyone. But for as long as napapalugod mo ang Panginoon sa buhay mo at nasa tamang linya ka, yun ho ang ating sundan. So lahat tayo, mayroon hong kabahagi sa katawan ni Kristo. Tayo po ay patuloy na magkaisa. Sundan natin ang manual na binigay ng Diyos. We cannot do that kung hindi ho tayo nagbabasa simple ng salita ng Diyos. So yan lamang po para sa umagang ito. Tandaan natin ang difference ng hitbudidot at saka haga po. And, di ba, grabe yung word. Pag hindi natin sinundan ang manual, self-destruct. Hindi na natin kailangan ng outside factor. Tayo rin mismo ang sumira sa atin. So tayo po ay maging tapat sa katawagan ng Diyos sa ating mga buhay. Tayo po ay yumuko sa maikling panalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat sa iyong mga salita sa umagang ito. Tunay ngang napakayaman, Lord, ng iyong mga salita.
Hindi mauubusan ito ng revelation sa bawat buhay namin. Salamat sa knowledge, sa wisdom, sa understanding na patuloy na ipinagkakaloob mo, banal na Espiritu, sa aming mga buhay upang intindihin ng mas malalim pa ang iyong mga salita. Mahalin ka namin ng buong puso, Panginoon, at kilalanin ka pa namin ng mas malalim sa aming buhay. Salamat sa bawat anak mo na nandito sa umagang ito. Dalangin ko, Panginoon, na ang iyong mga salita ay hindi lamang dumaan sa aming tainga, kundi pagkos, Panginoon, maitanim ito sa aming mga puso. At tulungan mo kami na sa araw-araw, Lord, mamuhay ng ayon, Lord, sa iyong kalooban sa aming mga buhay. Salamat sa reminder, salamat sa revelation sa pamamagitan ng iyong mga salita. Salamat, Lord, for there is power in your word. Hallelujah. We give you honor, we give you glory. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen and amen. Magandang umaga po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord at salamat po sa buhay po ni Pastor Roland and sa Pastora Arlene. At this moment po, maghanap na po tayo ng ating mga prayer partner para ipanalangin ang bawat prayer request po ng ating mga kapatid. Babae po sa babae at lalaki po sa lalaki, or pwede rin po tayong maggrupo. Yan. And mag-prepare na rin po yung ating mga in charge or naka-assign for prayer warfare. Brother Kevin for family and Pastora Joanna para sa ministry. And susundan na after po ng praise and worship po natin. Praise the Lord.
Hallelujah! Purihin po ang ating Diyos na buhay. Amen! Amen! Handa na po ba tayo magpuri sa Diyos? Hallelujah! Thank you, Lord. Yes, Lord God. Ay, sabi niya po sa Psalms 118, "This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it." Amen. Yes, Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Sapa! Yes, Lord! This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw! Ito ang araw na gawa ng Diyos, na gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na gawa ng Diyos. Minsan pa, ito ang araw. Panigurado ano ito, no? Ito ang araw na gawa ng Diyos, na gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na gawa ng Diyos. We're alive! Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah! Hallelujah! Sing hallelujah! My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah! Sing hallelujah! My Jesus is alive. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive. Jesus is alive. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah. Sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah. Sing hallelujah. My Jesus is alive. Alive! Yes, Lord! Alive, alive forever. Ikaw ay buhay, Panginoon! Alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. Sigaw natin, buhay! Buhay, buhay, buhay kailan paman. Si Jesus ay buhay, buhay kailan paman. Buhay, buhay, buhay kailan paman.
Napakasarap magpuri sa iyo, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Tayo po patuloy na aawit, sasamba sa ating Panginoon. Awit 145 verse 3. Panginoon, kayo'y makapangyarihan at karapat-dapat na purihin. Ang inyong kadakilaan ay hindi kayang unawain. Lord, malawak ang iyong pag-ibig sa bawat isa sa amin, Panginoon. Grabe yung pagmamahal mo, Panginoon. Walang word na makapagsasabi o makakasukat ng iyong pag-ibig sa amin, Panginoon. Mga panaghoy, chapter 3, verse 22 to 23, sabi po dito, pag-ibig mo, Yahweh, ay hindi nagmamaliw. Kahabagan mo'y walang kapantay. Ito ay laging sariwa sa bawat umaga. Katapatan mo'y napakadakila. Hallelujah, Jesus. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig na hindi nagmamaliw, Panginoon. At narito po kami upang itaas ka, sambahin ka, Panginoon. Bigay ng tunay na papuri sa iyo lang, Panginoon. Yes, Lord. Salamat sa dakila mong pag-ibig. Salamat sa pagyakap mo, Ama. Ang presensya mo, ang ninanais ko. Puso ko ay para lang sa'yo. Yes, Lord. Salamat, Panginoon. Salamat sa iyong pagmamahal, Panginoon. Salamat sa dakila mong pag-ibig. Salamat sa pagyakap mo, Ama. Ang presensya mo, ang ninanais ko. Ang puso ko ay para lang sa'yo. Yes, Lord, nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Jesus, ika'y dakilain, magpagkailanman. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang ngalan mo, Ama. Kinagumano sa iyong mana.
Jesus, ika'y dakilain, magpakailanman. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang ngalan mo, Ama. Itataas ang ngalan mo, Ama. Itataas ang ngalan mo, Ama. Itataas, Ihahayag pangalan mo, itatanyag ang pagsambay, ialay, Panginoon, ikaw lamang.
magpakailanman, Panginoon. Sa paglipas ng panahon, Ikaw pa rin hanggang ngayon, at magpakailanman, Panginoon. Sa paglipas ng panahon, Ikaw pa rin hanggang ngayon, at magpakailanman, Panginoon. Itataan, ihahayag, pangalan mo, itatanya ang pagsambay, iyan na, Panginoon, Ikaw lang. Itataan, ihahayag, pangalan mo, itatanya ang pagsambay, iyan na, Panginoon, Ikaw lang. Come on, church, say it with us. Itataas, ihahayag, pangalan mo, itatanya ang pagsambay, iyan na, Panginoon, Ikaw lang. Panginoon, Ikaw lamang. Panginoon, Ikaw lamang. Mataas, pupuri pa sa Yes, hallelujah, hallelujah, Panginoon. Gusto na nga po, Panginoon, na kayo lang dapat ang itaas po namin, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Yes, Heavenly Father, O God, in the name of Jesus Christ, I boldly come before you to declare and decree your promises over our family, Panginoon. Thank you for your faithfulness and love which never fail, O God. We declare and decree that our family is protected from every attack of the enemy, O God. Satan, you have no authority over us. We bind every scheme, plot, and weapon formed against us, and I render them powerless in the name of Jesus. The blood of Jesus covers us, shielding us from all harm and evil. Oh, hallelujah, hallelujah. Let your angels encamp around our family, O God, guarding us in all our way. We declare and decree that every plan of the enemy is canceled, exposed, and destroyed, O God. Every curse, stronghold, and bondage is broken by the power of the blood of Jesus Christ, O God. The enemy is under our feet, and we walk in the authority and victory given to us through the cross and resurrection of Jesus. Hallelujah, hallelujah. We declare and decree that our family will never lack because you are a provider, Panginoon, O God. Every need is met according to your riches and glory. We walk in abundance, not scarcity. Overflow in prosperity are our protection, Panginoon, our portion. And you supply beyond what we can ask or imagine, O God. Hallelujah. We declare and decree that divine favor surrounds our family like a shield. Wherever we go, your grace goes before us, O God. We will walk into open doors, receive unexpected blessings, and favored by God and man, O God.
I declare and decree that our family is united in love, peace, and harmony. Strife, division, and confusion have no place in our home. We are rooted in Christ and serve Him together with joy and faithfulness. Hallelujah. We declare and decree that our family is blessed in every area of our life. We are blessed in the city and blessed in the field, blessed in our coming and blessed in our going. Our health is blessed, our finances are blessed, and our relationship are blessed, oh God. Your blessings chases us down and overtake us because we walk in obedience to your word. I bless our family with joy, peace, wisdom, and strength. We are a light to the world, reflecting your glory in all we do. Father, we thank you that your word will not return void, but will accomplish all that it is sent to do. I stand in faith. We stand in faith, O God, knowing that everything we have declared and decreed is established in the spiritual realm, and we will manifest in our life and the lives of our family. Bishop Yeshua HaMashiach. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. We continually pray, Panginoon. Lord, sa ministry, sa area ng ministry, O God. Lord, thank you, Father, sa lahat ng ministry mo, Panginoon, dito sa Christ or Life Ministry, O God. Lahat ng area, lahat ng mga ginagawa, Panginoon, ng iyong mga servant, O God. Lord, we pray na patuloy na mag-operate, Panginoon, lahat, O God, lahat ng mga nasa fivefold ministry or other ministry, Panginoon, lahat ng aming pastors, apostles, prophets, Panginoon, evangelists, O God, teachers of the word. Father, we pray for them, O God. We pray, Lord God, na patuloy ang wisdom na nanggagaling sa iyo, ang knowledge and understanding na nanggagaling sa iyo ay patuloy na dumaloy, Panginoon, sa bawat isa, O God. At patuloy na maging nakalinya, Panginoon, sa iyong salita, O God, ang bawat isa, Panginoon, na nasa ministry na yan, Lord God. We pray for protection and guidance, O God, sa aming mga missionaries, Panginoon. Lord, alam po namin na ikaw ang patuloy na nagpo-provide, O God, ng tahanan, ng food, Panginoon, lahat ng kanilang magagamitin, Father God. Lord, bless them, Panginoon, and protect them, O God, sa anumang plano, balak, Panginoon, ng kaaway. Hindi magtatagumpay, Panginoon, ang kaaway, O God, sa bawat pinapadala mo, Panginoon, sa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa, Panginoon, at patuloy na mag-e-expand, O God, ang iyong kaharian, Panginoon, through them, O God. Aming mga pastors na patuloy na binibigyan mo ng kalakasan, Panginoon, na mag-alaga, O God, ng mga tupa, Panginoon. We pray for them, O God, na patuloy na sila ay, yes, Lord, patuloy na sumusunod, nakikinig, Panginoon, sa instruction mo, Lord God, at sa anuman, Panginoon, ang iyong kalooban, Panginoon, yun ang patuloy na mangyari, Panginoon, sa bawat ministry na hinahawakan, bawat barangay, local churches, Panginoon, kung nasan man, Lord, na nakalagay, Panginoon, ang aming mga pastors, ang aming mga evangelists, Panginoon, ang aming mga teachers, O God, ng iyong salita, continue, Lord God, fill them, Lord God, and teach them, O God, with your words, Panginoon. Patuloy namin, Lord God, na patuloy na ang salita mo lamang, Panginoon, ang kanilang maituro, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa patuloy na paggamit, Panginoon, sa kanila, O God. At sa mga nasa other ministries, Panginoon, salamat sa patuloy na ginagawa mo, Panginoon. Patuloy, Panginoon, na tunay nga na dumadami, Panginoon, ang mga nais na maglingkod, Panginoon, sa iyo, Lord God. Lord, continue to bless, Lord God, lahat ng aming mga elders, deacons, Panginoon, lahat, O God, ng mga nasa service, Panginoon, lahat, O God, ng mga nasa
yung sa giving, Panginoon, giving ministry, Lord God. Lord, bless them, Panginoon. Continue, Lord God, na ikaw ang siyang mag-operate, Panginoon, sa kanila. Continue ang na iyong salita, Panginoon, ang patuloy na magpatakbo, Panginoon, sa bawat isa, O God. At kami ay maging unite, Panginoon, sa pananampalataya, O God. Dahil yun po ang kalooban mo, Panginoon, na maging isa ang iyong katawan, Panginoon, the body of Christ, O God. Salamat, Panginoon. Salamat, O God, sa mga patuloy na ginagamit mo, Panginoon, na pinapadala, Panginoon, sa bawat barangay, O God, ng Santa Barbara, Panginoon. Alam po namin na hindi ka po nagkulang at hindi ka magkukulang, Panginoon. Lord, at sa mga tao, Panginoon, na nakakarinig ng iyong salita, salamat, Panginoon, dahil nalaman, nakita nila, Panginoon, ang salvation, ang gospel, Panginoon, ang mensahe ng gospel, O God. Salamat, O God, sa bawat pamilya, Panginoon, na nabuo, O God, na naging isa, Panginoon, dahil sa iyo, Lord God. Maraming salamat sa oras na ito. Patuloy na ito ay ang aming pasasalamat, Panginoon. Ang araw na ito ay pasasalamat namin sa patuloy na ginagawa mo, O God, sa kabutihan mo, Panginoon, sa buong week na nagdaan, Panginoon. Nandito po kami at patuloy na nagpapasalamat sa iyo, Lord God. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hawakan po natin ang ating mga tithes and offering. Declare po natin ito. Father, we realize that you are our source, and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and our offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our life. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouses and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our life with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things, all our bills are paid, and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think, spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our life. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the lender, not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail. We are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall you cause them to be multiplied, and return unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the living word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, physically, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder
delay or stop your blessings upon our life. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of souls into the kingdom of God. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Habang nagbibigay po tayo ng ating mga tithes and offering, muli ko pong ino-open ang ating pulpito para sa mga gusto pang humabol, magpatotoo sa kaputihan at ginawa ng Diyos sa kanilang mga buhay. Sino po ang gusto pong magbigay patotoo ba sa ginawa ng Diyos sa kanilang buhay? Okay, Brother Jerry? Ay, hindi po. Si Nanay Lina. Pinupuri ko ang ang Panginoon sa aking buhay dahil sa nangyari kahapon na graduation. Alam po ninyo, mga kapatid, ito hindi ko rin pinapangarap at hindi ko rin inaasahan na nangyari. Kasi, alam nyo, hindi rin ako nakapag-aral. Hallelujah. Hindi ako nakapag-aral, hindi ako graduate. Pero sabi ko nga noon, kasi ang hirap ng buhay namin na kahit grade 6 hindi ko natapos. So, hapon, masayang-masaya ako dahil nakasama ako sa Inma pala. Inma. Hallelujah. At yun, pinupuri ko at pinasasalamatan ang Diyos dahil hindi ko man nagawa noon, pero sa taong ko ito, 70. Tapos nangyari ang graduation natin. Thank you, Lord. Amen. Yun lang. Amen. Praise the Lord. At marami po ang graduate kahapon. May gusto pa po ba? Brother Jerry? Iti-testimony ko rin po yung ginawa ni Lord kahapon. Nag-graduate po kami ng EGMA and sabi ko kay Lord, nung grade 6 kasi hindi po ako nakapag-graduate ng grade 6 kasi pandemic po yun. Tapos first time ko lang po nakatoga kahapon. Then nagpapasalamat po ako kay Lord kasi doon po sa ENMA is madami po akong natutunan and yun po. And nagpapasalamat po ako kay Lord kasi and yun po, ang saya po kahapon kasi kahit hindi ko po kaedad, ganun po is kahit matatanda, kahit upper class na po is nakasama ko po nag-graduate kahapon. Then, and alam ko na yung ginawa ni Lord dun sa habang journey namin na nag-aaral ng kanyang salita is alam namin na may gagawin pa si Lord. Kasi hindi pa po doon tumitigil yung journey namin na mag-aral, and kami rin po is magpa-facilitate and magtuturo po ng salita ng Diyos sa susunod po na batch. Kaya naananyahan ko po lahat na pwede rin po kayong sumama sa Eagles Nest Global Mission Academy sa next batch po, sa batch Dores po. Praise the Lord. Ayan po, meron pa ba gustong humabol? Ay, announce ko na rin po yung ating prayer meeting every
Ay, meron pa pong pahabol si Nanay. And then sunod po si Nanay Soli. Ako'y nagpapasalamat sa Panginoon kahit hindi ako nakagraduate sa elementary, ay naranasan kong magsuot ng tuga sa EMMA. Pagdating ko sa bahay, agi, mang pastoral ay nanay ko, daw. Ama na retrato in pawit dal ang Palawan. Sabi ko, agi mo lagi na. Tapos may dumating na blowout. Ay, naku, ang saya ko. At alam ko na ang highest calling ay to serve the Lord. Hallelujah. Awa. Ay, andyan pa, agi ang puti po ko. Sabi ko, agi ang surak manay, ang puti laybok ko namin. Sabi ko naman, ako'y nagagalak kasi nakasuot sa Biblia, the gray hair is a glorious crown. Makapalikot ang Diyos. Ang Diyos ang nagpaputi ng buhok ko. Kaya alam ko na ang highest calling pala ay maglingkod sa Diyos. Hallelujah! Glory to God. Hallelujah. Andyan pala ako. Agi mabila-bila yang ini Brother Mike ni malikulikat agay pariaray ka iba kadabong malikulikat ira ay palaminit tayo ay kundaro. At ako'y nagagalak. Alam ko na ang Diyos ang may favor sa akin na alam ko na ang highest calling ay to serve our God, the living God. In Jesus' name. Ito yung mga sunak ni. Ito manay. Ito milabay mong kansyon. Awi, ang puntaman. Ikaw lang ang pag-asa ko. Amala. Diyan lang, ma'am. Anti labat. I will serve you because I love you. You have given life to me. I was nothing before you found me. You have given life to me. Heartaches and broken people, ruined lives are why you died on Calvary. Your touch is what I'm longing for. You have given life to me. Lord, thank you, Lord. Hallelujah. Ay, to God. Ay po, praise the Lord. Ayan po, Sister Soli, special request daw, testimony. Kakanta rin po. Praise the Lord. Nagpapasalamat din ako sa Panginoon. Kasi naranasan ko magsuot ng tawag din. Hindi yung toga at saka yung hindi ko naranasan kasi graduate high school lang ako. Kaya hindi ko naranasan magsuot no, na naranasan ko kahapon. Kaya nagpapasalamat din ako sa Panginoon na binigyan niya din ako ng kasi sa totoo lang hindi ko maharap ang mag-aral dahil alam niyo na nagtitinda ako sa palengke. Ngunit salamat sa Panginoon kasi nabigyan ko ng oras ang pag-aaral sa ENMA. Marami akong natutuhan sa ENMA. Natutunan ko paano ang
isa ang natutunan ko sa ENMA yung pagbabasa talaga ng Bible every day kasi dati hindi ko talaga nagagawa dahil sa busy, sa pagod ko na. Kasi gabi na talaga ako umuwi na. Kung minsan 9 kami umuwi, tapos umaga, ang aga ko sa palengke, kaya konti lang oras ng tulog ko talaga. Pero praise God, araw-araw niya akong binibigyan ng kalakasan at binibigyan niya pa na ako ng lakas upang mag-aral. At salamat sa Panginoon dahil talagang galak na galak akong mag-review sa araw-araw. Dinireview ko talaga yung pinag-aaralan namin. Tapos pag exam na, excited din ako kahit konti ang nakukuha ko. At least talagang excited ako nag-exam. Kaya salamat sa Panginoon at purihin ang Panginoon sa buhay ko sapagkat siya nagbibigay ng galak at kasayahan sa aking puso. Praise God. The Lord. Ayan po. Ayan. I-announce ko na rin po yung ating prayer meeting every Tuesday 7 p.m. or 6:30. And in charge po ay Women of Blessings sa program. And mag-share po ng words si Sister Ayla Soriano. And the same time po, yung ating next program, February 22. February 22, opening prayer po si Brother Jeric. And scripture po natin si Sister Maxine Agustin in Proverbs 25. Yan. And tithes and offering po natin si Sister Lorena Gamayen. Prayer warfare po natin for family si Pastor John Mejia. And for ministry si Sister Solly Bernardino. And closing prayer is Sister Erica Hunatas. MC po natin si Sister Irish Guevara. At ang in-charge po sa ushering team and of course sa cleaners po ay ang Leet and Bintinilia Colm. Yan. Praise the Lord. Ay, mali po. Apo. Praise the Lord. May gusto pa bang humabol sa ating testimony? Bago po tayo mag-close in prayer or any announcement po? Announcement po from Pastor Arlene. Sige po. So kahapon ay natapos po ang ating graduation ng EGMA, Eagles Nest Global. Hindi na siya Eagles Nest Mission Academy lang, pero Global Mission Academy. So yan po yun. 3 campuses, Sapang, Nilumbot, for Colma, Sapang, Nilumbot, and Banawang. Tapos kasabay natin ang ICAN kasi tumulong ho tayo doon sa kanilang EGMA. So, tapos na po yan kahapon, nahati yan sa 2 batches. Umaga, ICAN and COLM. Sa hapon po, WCC and CGGF Mangaldan. Kasi medyo 90-something sila na nag-graduate lahat. Hindi kakayanin nung hall, no, yung sa WCC po. Okay, so yan po, makipanood tayo sa mga pictures. Now, sa 25 Access 1, yun yung 20 slots, hindi ko alam kung Ate Ina napuno na ba? Yung 20 slots, February 25, Access 1. Kasi pinaplan ni na pastor na monthly magkakaroon ng Access 1. Kaya kung tayo ho ay interested, hindi ho nagtatapos sa EGMA, napakarami pong training, equipping ang binubuksan ng Panginoon para po sa lahat. May 4 pang slots kasi 20 per batch. Tapos na yung nagkaroon na naman tayo noong January, so for February sa 25 yon. Another, malapit na, 2 weeks na lang tayo bago March 1 ba? O wala nang 2 weeks? Wala nang 2 weeks. So March 1, huwag na natin kalilimutan ang ating 39th COLM anniversary celebration. Kasama po ang ating Pastor's Appreciation. March 1, alas 8 hanggang sa matapos tayo. Doon po tayo sa Tibag East. Pag dumadaan ako, tinitignan ko yung lugar, mula umaga hanggang hapon, malilim. Kasi puro puno ang nakapaligid. I guess mas presko doon kaysa doon sa dating venue natin, Pastor Pabs. Okay, in connection to this, hindi ko alam kung nai-announce na, pero uulit-ulitin ho namin, lahat ho ng mga lay pastors or mga leaders per house church, per local church, within this week ang deadline ng head count natin. So, napag-usapan po natin na call members only for the anniversary. Okay po? Call members only. Alam po natin ang ating mga sarili para po
makuha yung number of para sa catering po. Kasi anong catering? Tama, no, Pastor Pabs? Nag-overlap yung mga sa utak ko. So, para alam ni Pastor Pabs yung final head count natin and preparation para po sa ating food. Okay, sa tema tayo, walay color code tayo shade of, noon last year, blue. Kung di ako nagkakamali. Ngayon, shade of green tayo. Katon kalkalantilay baul tayo, di ba? Yung kay Brother Michael, yan, mga shade of green yan. Kay may couple shirt dito, Pastor Jan tsaka si Sister Lerma. Mang kalkaltilay baul tayo, agagi So, green tayo, green. Parang yung kay Ina, pwede rin yun yung kulay na yun. Pero parang blue-green yung mga yan Pero basta shade of green. So, wag nating kalimutan, March 2, GVS, Global Vision Seminar. School actually yon yung mga Koreans po. So, there are around 60 plus na sa CCPB list. Ito yung sinasabi ni Pastor, from 18 to 40, kabataan yan for as long as single pa rin. So, pina-prioritize yung mga kabataan kasi yung preparation sa paghahanap ng work later on na kasama po ang mission. So, that's March 2. March 1. Wait lang. Tama, March 1 yung ating anniversary. March 2, GVS. Mayroon pa for March 27, convention ng CCPME. And then 28, yun yung ating Grand Fellowship. Nag-start na po ang mga women, nandito sila kahapon kasi nandun kami sa WCC. So meron ng mga wristband, yun ho ang ating ticket. Parang last year sa CB Mall, kung matandaan natin. Pero this time, Calasiao Sports Complex po tayo. Again, ang registration fee ay 100. Ang magre-register will be 8-year-old above. Yung 7 pababa, free. Tapos, ang latest po na update sa ating Grand Fellowship ng CCPME, per family, merong isa na kukuha ng 200 na ticket. So, halimbawa, kila Pastor John, head of the family is Pastor John, si Pastor John, 200 ang ticket niya. Yung 200 na ticket, yun ang kasama sa raffle draw. Okay po? So, potluck yun magbabaon po tayo. At share po tayo. Hindi po pinakater yon kasi we only pay 200 for the registration, 100 sa mga susunod na. So, basta within sa isang pamilya, mayroong kukuha ng 200 na ticket. Yun ang kasama sa raffle draw. Pero kung halimbawa sa family, halimbawa sila Pastor John uli, lahat gustong kumuha ng 200, by all means, go tayo. More chances of winning for the raffle draw. So okay po tayo. Yan ang ating mga kaganapan mula March 1, Feb 25, Access 1 hanggang March 28, Grand Fellowship po natin. Okay po? So maraming salamat sa ating lahat. Huwag nating kalimutan ang ating... okay. May i-announce si Sister Ness siguro regarding our anniversary awa. Okay. Yan. Good morning po. Bali, may mga na-message po ako last Sunday for the paraffle po natin. Okay, so meron na pong mga nagbigay ng pera. And kanina po dyan sa labas, marami pong nagbigay ng bigas. Okay, sa mga paraffle po natin. And plano ko pala, hindi namin. Plano ko pala, and hindi po siya plano, talagang gagawin. Lahat po ng mga pastors, hingan ko po kayo, ako lang palang nagdesisyon. Hingan ko po pala kayo ng paraffle po natin para sa mga members po natin. And at the same time po, kasama naman po kayo sa raffle. Okay, so may major prize po tayo, either po 1,000 or 2,000 pesos po yun. And may mga nagbigay na rin po sa akin ng mga pledge po nila. Pag na-message ko po kayo, wala naman pong required na amount. So any amount naman po yun. Pagsasamahin ko po yun, and then just in case may kulang, hahanapan na lang po namin ng paraan kung paano po mabuo. So, kanina po dyan, as of 5 minutes pa lang po yun, may nalikom na po kami na
tigsa 10 kilong bigas, isang 25 kilos po, and 5 na tigpa 5 kilos. So pag titignan po natin yun, medyo marami na po yung makakakuha or makakatanggap. So just in case po na message ko po kayo, pasensya na po kayo because sabi ni Lord, ito ay message mo. So kinakalat ko lang po yun, and minsan kasi mas maganda po yung magbigay kaysa yung tumanggap. Sa totoo lang po, mas maganda po yung magbigay kaysa tumanggap. Hindi naman po dahil sa negosyante po tayo, pero yun po talaga ang tama. Mas maganda po ang magbigay kaysa po tumanggap. Because once na nagbibigay ka, hindi po yung tao din po ang nagbabalik nun. Si Lord po yung nagbibigay ng mas malaki po doon sa binigay po natin. So thank you so much po. Pasensya na po sa lahat po ng na-message ko. Just in case po, hindi nyo pa po nababasa yon, okay lang po, paki-check na lang kung may message ako. And sa mga nagbigay na rin po, thank you so much. Alam ko po na yun pa ibabalik po sa inyo ni Lord ng mas malaki and mas marami. Thank you po. So yun pong kinokollect po, ang plan po ni Sister Ness ay for March 1 Calm Anniversary. Yan. So praise the Lord. Tumayo po tayong lahat para sa closing prayer na ilid po tayo ni Sister Nida Campus. Hallelujah, Lord God. Purihin po kayo, Panginoon. Marami pong salamat sa lahat ng aming tinanggap na pagpapalang salita po nyo. Marami po, Ama, na pagpapalang kaloob po ninyo. Hindi lamang po sa mga financial o material, kundi higit sa lahat ang material, spiritual na buhay po namin, Ama. Salamat po, Diyos, sa mga salita po nyo na amin pong tinanggap, narinig at isa pa pamuhay. Purihin po kayo, Diyos, sa buhay ng bawat isa na dumalo at tumanggap din po ng mga pagpapalang ito. Salamat po, Diyos, sa iyong patuloy na pagkilos sa aming mga buhay. Salamat po, Ama, sa paglago ng Christ Our Life Ministries, Lord God. Purihin po kayo sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Pahabol po. Tinitignan ako ni Doktora Giselle. Please, tignan ho natin siya para po sa ating LYPM letter. At bago ho mag-March 1, isubmit din po natin sa kanya. Okay po? So, sabi nga ni Sister Ness, mas maganda ang nagbibigay, nag-bless kaysa ang tumanggap. Sige po. Maraming salamat. God bless us all. Brother RG, meron pa ba? Wala na? Okay na? Sige po. Ayan. Sa mga graduate kahapon, hingi po kami ng isang maliit na picture para ididikit po natin dito yung isang maliit na picture. Kaya nga po. Sa mga pahingi kami ng pictures. Yung maliit lang, yung maliit.